umisan po natin ito from the crisis in Ukraine in Russia to the crisis in food all over the world, di ba? Tandangan mo, the bastion of flour and yeast is actually in, in Ukraine. Ukraine. So hindi pa natin nararamdaman 'yon because what we're dealing with sa mga tinapay na kinakain nyo sa mga bakeries ngayon, these are supply that was supplied a year or a year and a half ago itong haharapin nating 2023 and 2024, these are the supplies na naiipit ngayon dun sa Europe. No? So, hindi natin alam kung anong mangyayari dyan. So, those are the things. Inflation, ang mahal ng mga bilihin. Okay? How do we extend yung buhay ng ating pera? Do we keep it in a can? Or do we invest it somewhere else where we can, hopefully, find ways of trying to make it happen. Arman Benko, kasama po natin sa araw na ito. Good evening! Good evening! Magandang-magandang araw sa lahat ng uh, takapakinig natin sa uh, Metro Plus PTS, sa Facebook man, sa YouTube. At, uh... So sa araw na ito, pinag-uusapan po natin, the hardest part right now, kasi di ba ang dami nating uncertainty, Ano ba yung yeah. may meron ba pa rin na pwedeng paglaka lagakan ng pera pero may certainty naman Or yeah, do, uh, 'di ba? 'Yun yung question. Yeah. Kasi lahat na lang nang sinasabi, oh wag mo ilagay yung pera mo dyan kasi hindi mo ganito. Dito yeah, hindi yeah. rin pwedeng diyan, 'di ba? Because right, it's such correct. a volatility, 'di ba? mag search nga correct. siya, pero yung pagbaksak naman niya sobra namang laki, 'di ba? Yes. So ang papano yung in the common term sa mga kumbaga medium small to medium investor, saan ho kami pwedeng kumbaga, magkaroon ng safety net? Yan. Yes, very very good uh, uh prelude no, uh, sa talagang sitwasyon ngayon uh, at uh, uh, yung namamayani sa environment. Mm -hmm. Well, una, uh, gusto ko paalala mabilisan, lalo na sa madalas nakakapakinig sa atin, merong dalawang paraan para lumago ang iyong naipon na pera. So, hindi ko na po natin pag-uusapan yung kailangan nyo ba ng ipon. Ako, ang hirap pong mag-ipon ngayon. Kailangan po meron kayong ipon ngayon. At ang ipon po ngayon, eh, pambili lang ng mga bukas na darating. Ano pong ibig kong sabihin? Dapat magtipid. Kung dati po eh, gumagastos tayo, uh, lalo na ang uh, sa aking informal uh, study, niwang OFW family, 20,000 to 30,000 ang ginagastos buwan-buwan. na -buwan. uh, saan nang galing yung datos ko na yan, na uh, Kuya Mike, DJ na sa mga takapakinig natin? Naalala nyo noon eh, meron tayong mga financial coaching session sa mga piling OFW na sumunod dun sa patakaran natin na walang lista, walang padala, thank you, I love you. Hmm. Eh, nakakausap ko pa rin sila tapos sa uh, sa binalikan ko nitong nakaraang buwan, uh, magkano yung nagagastos ng kanilang pamilya dahil uh, yung pamilya nila dito sa Pilipinas eh binibigyan ng respeto, pagpapahalaga at pagpapakita ng pagmamahal, ini eh, nire report sa kanila kung saan nagagastos yung perang pinapadala nila dito. So 20,000 to 30,000 uh, ang nagagastos ng karaniwang pamilyang OFW dito sa Pilipinas. Having known that yung iba, meron silang naiipon na 2,000, 3,000, 5,000 libo uh, kada buwan. Yang naiipon po nyo na yan, unfortunately, katulad na po na sinabi ni Kuya Mike, wala kang mapaglagyan para napakataas o may tsansa na lumago na pwede mong masabi sa darating na panahon, eh, yayaman ka. Ang labanan po ngayon because of the situation is one, sana wag mababa ang halaga noong naipon mong pera. Anong ibig ko sabihin? Yung naipon mong pera, na ilagay mo sa isang instrumento na hindi na sana bababa ang halaga niya. Bagkos, kumita ng kahit papano, kahit konting interes o kita. Yun yung uh, dapat unang pananaw. Pangalawa, yung naiipon po natin at nilalagak natin hindi na katulad ng sinabi ko, for now, hindi na 'yung para pampayaman, para lang mabili natin ang ating bukas. Ano pong ibig ko sabihin? Sa bawat dun sa binanggit ko kanina, 20,000 pesos a month, kung meron kang ipon na uh, 2.4 million pesos oh, edi hanggang 10 taon kaya n'yong mabuhay with 20,000 pesos a month, 20,000 pesos a month times 12 months is 240,000 times 10 years is 2.4 million. Kung meron kang 2.4 million, kaya mong mabuhay sa susunod na halos 10 taon. Ha? Ah, madali pong arithmetic yun. Now, meron akong ipon ngayon. Sabi nyo yung mga dating binabanggit natin, tama yung term ni Kuya Mike, napaka-volatile. Ano po yung volatile? Yung bilis, ng panahon, magtaas-baba, taas-baba, taas-baba yung iyong investment. Napaka-taas ng volatility ngayon. Yung nilagay mo sa stock market, nilagay mo sa mutual fund, nilagay mo sa cryptocurrency, bumili ka ng uh, uh, Bitcoin. Last week, mataas. Biglang bababa this week. Tapos, tataas na naman after 3 days lang. Tapos, babagsak ng uh, mas mahigit dun sa tinaas niya after 5 days. So, napakalikot nung mga equity type of investment, yung mga buy type of investment, yung mga meron kang binili tapos hinihintay mo na tumaas ang halaga. Having said what I said earlier, kailangan po yung pinaglagyan natin ng pera ngayon, kahit maliit ang kikitain, dun muna, dun muna natin ilagay. Ano yung halimbawa? Savings deposit. Naku, Sigurado po ba ang savings deposit? Well, kung doon ka sa mga malalaking bangko, at least yung unang objective, yung hindi bababa ang halaga ng iyong pera, mangyayari. Kung nag-deposit ka ng 10,000 pesos, after a year, yung deposit mo 10,000 pesos pa rin. Pero yun sa kahit papano merong kita, hindi mabibigay yon ng mga bangko, miskin yung mga malalaking bangko na pamilyar tayo. Ang interest ngayon, sa mga banko sa savings deposit, miskin na time deposit, wala pang 1%. Ngayon, kung medyo malaki-laking halaga ang ita-time deposit mo at uh, ipinapangako mo dun sa banko, hindi mo gagalawin ng ilang taon, pinapangako mo yun ha, na hindi mo gagalawin ng ilang taon, eh maaaring siguro yung ibang banko bibigyan ka ng mas mataas na 1% time deposit. Dahil din dito sa nangyayari sa ating ekonomiya, hindi lang sa finances, isa sa pag-address o pagsagot ng pamahalaan ng Republika ng Pilipinas para masagot yung inflation, taas ng presyo ng bilihin, yung uh, crisis na nangyayari ngayon, isa sa sagot dyan ay makuha ulit, mapasok ulit sa sistema, yung pera na nakakalak. Anong pera na nakakalak? Sa English po, tawag nila dyan, in circulation. Ito po ang isang parang uh, food for thought para sa ating lahat. Pag marami pong pera, yung talagang perang papel, barya na nakakalat, nakasirculate sa isang lipunan, sa Hong Kong man o sa Pilipinas o sa kahit anong lipunan, kahit anong bansa, pag maraming perang nakakalat sa labas, tumataas ang inflation. Bakit tumataas ang inflation pag maraming hawak na cash ang tao sa labas ng financial system? Kasi mapapagastos siya. At basic law of supply and demand, halimbawa na lang alcohol, lahat ngayon bumibili ng alcohol, eh lahat may cash, may hawak na pera, limitado lang ang supply. alcohol, ang supply, ang demand nandoon, doon tataas ang presyo. Ah, limitado ang supply, ang daming gustong bumili, magpapataasan ng presyo. Tataasan nila. Kung sino lang ang mas maraming willing magbayad para dito, yun ang makakabili. So, isang paraan para hindi ba ay taas ang presyo ng mga bilihin, sinisikap ng mga banko sentral ng iba't ibang bansa, mabalik sa banko o sa financial system yung cash in circulation. Ano mo ba, DJ Jin? kung ilang perang papel ang nakakalat sa Pilipinas, sa pag-usapan ko, sa Pilipinas, mm, mm. Hong Kong, hindi ko pa na-research, merong halos 2 trillion pesos worth. 2 trillion, hindi po million, hindi po billion, trillion, halos 2 trillion ang halaga ng perang papel na nakakalat sa buong Pilipinas. Hindi po kasama ang barya dyan. Ang barya na nakasirculate halos 50 billion pesos worth. Marami nakakalak, Hawak ng tao. Nasa pitaka, sa bulsa, nasa bahay. Yung nasa labas ng financial system. Isang paraan para masagot yung pagtaas ng presyo ng bilihin, mabalik sa, mabalik sa mga banko, uh, mapunta sa investment, mawala sa kamay ng mga tao yung pera na madali nilang magagasta. Now, anong ginawa ng pamahalaan? Nung starting, uh, I think, 2001, nagkaroon ng programa ang, ang pamahalaan. Tawag doon, Retail Treasury Bond. Ano po ang Retail Treasury Bond? Simple, ang pamahalaan umuutang sa kanyang mamamayan. Yung mamamayan ngayon, bakit ko papautang sa pamahalaan? Number one, lahat naman tayo bagong bayani o nagmamahal sa ating bayan. Pag pinautang mo sa pamahalaan yung per piso mo, nagagamit ng pamahalaan yon para sa kanyang iba't ibang mga proyekto. Build, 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 uh, pagsagot sa krisis sa kalusugan, sa food security, uh, create ng mga trabaho, at yung, yung kung ano yung gustong gawin ng pamahalaan. Now, safe ba ipautang ko ang piso ko sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas? Sa lahat ng pwede mong pag-utangan o ipautang, pwede ka kasing magpautang sa banko. Pag may bank deposit ka, pinautang mo yung banko. Kaya ka binibigyan ng interest. Pwede ka rin magpautang sa mga pribadong kumpanya. Uh, kakapautang ko lang. Imagine ako, maliit na tao pinautang ko ang Robinson's land kasi nag-alok sila ng corporate bonds. Corporate bonds. Minimum 50,000, pinautang ko yung 50,000 ko sa kanila, ibabalik nila sa akin pagkatapos ng limang taon, every year na naghihintay ako, bibigyan nila ako ng 5%. Oh, malaki, maliit ba yung 5%? Parang maliit. Pero, kung iku-compare ko sa savings deposit, mm -mm. sa savings deposit, e eh, wala pang 1%. So, yung interest na binibigay sa akin ni Robinson Land, aba, times 5 na pala, at least. So, magandang paglagyan. Pero, mas safe pa rin na ipautang ko sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas. Uh, maingat po ako sa salita ko, ha? Pamahalaan ng Republika ng Pilipinas. Hindi ko po sinabing pinautang ko sa administrasyon sa Malacanang. Anong bakit ko po gustong sabihin yon? Yung pautang sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas, hindi po sa administrasyon sa Malacanang. Kahit sino po ang nakaupo sa Malacanang. Ginagarantiya yung perang yon. Ginagarantiya sinisigurado at mula ng umutang ang pamahalaan ng Republika ng Pilipinas, kahit sinong nakaupo, binabayaran po yan. Kaya nga, isa siya sa pinaka-safe na paglalagyan mo ng inyong naipong pera. This week, naglabas, starting this week, oo, starting this week, pinapaalam at uh, kaya po sinuggest po kay Kuya Mike, kay DJ Jin. Pag-usapan na natin to uh, Kuya Mike, kasi mula this week hanggang September 2. September 2. Pwede po kayong pumunta sa mga bangko. Sa aking pagkaalam, uh, Kuya Mike, meron pang operations dyan ang Philippine National Bank. Meron, meron, in, meron, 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 meron. Worldwide. Pwede po kayong pumunta sa worldwide. Hindi ko po sigurado, Kuya Mike, kung nandyan pa rin ang First Metro uh, Kundito Investment pa rin. Corp. Yes. Dyan sa worldwide. Meron pa rin. Kung nandyan pa po sa worldwide, pwede po kayong pumunta diyan sa worldwide sa PNB sa FMIC, ang minimum po na pwede iyong ipautang sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas 5,000 pesos eh magkano na ba yun in Hong Kong dollars That's about maybe Seven 700 pesos, eh, diba? mga 700 siguro ng oh. So 700 Hong Kong dollars or 5,000 pesos mula ngayon hanggang September 2 po tinatanggap yung magpapautang ka sa pamahalaan. Kung in, kung gusto niyo naman po sa kamag-anak niyo dito sa Pilipinas, kung pinadaan niyo sa kamag-anak niyo, yung mga banko, Universal Commercial Bank, yung mga kilala po dito or uh, sa Land Bank o sa DBP kasi sila po ang uh, talagang uh, fund arranger nitong Retail Treasury bank na bagong alok. Kuya Mike, dati nito mga nakaraang taon, pag pinag-uusapan natin to laging, uy, sayang, tapos na pala yung uh, offering period. Hmm. Eh, ito po, uh, sinasabihan kayo dito sa programa sa P2S, kung meron lang din po kayo, minimum 5,000 pesos, or naliliitan kayo doon sa nilagay nyo na uh, pera sa inyong savings account at hindi nyo naman gagamitin sa susunod na limang taon, gusto nyo ng mas mataas na interest, at gusto nyo ho ng fixed income. Yan ang sabi ng fixed income. Yung sigurado na maibalik sa inyo yung ininvest nyo at yung interest na pinapangako, wala na pong ibang mas maganda kundi ipautang sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas, retail treasury bond. Ano po yung lalabas dyan, ano, na, Arman? I'm sure the questions sa uh, mga nakikinig sa atin ngayon, ano, would be uh, kung naglaga ka ako ng ganun, merong, ano yon di ba? May security period siya, di ba? Na minimum, Opo. na five, five years, years. Uh, Within Opo. that, kung sempre ang considered nyan is every year meron po yung interest na nakakalap, yes, di ba? So ngayon, umiikot Opo. na lang siya, nagko-compound siya dinadagdag na lang siya doon sa principal Yan hindi po. Okay, Hindi taka mo na. Wag mo muna. Huwag muna sasagutin. Huwag muna sasagutin dahil magbe-break muna tayo sa pagbabalik po natin. It's like 34. Sama po natin Arman Benko. Yan, nakaklaruhin natin yan. Ha? Balik tayo. Retail bonds ang pinag-uusapan po natin. Handog po ito sa atin ng ating gobyerno ng Republika ng Pilipinas. Ulitin lang po natin dito, ha? recap doon sa mga nakikinig ngayon. Napaka-seryoso nyo naman eh, baka mamaya mm -hmm. mabilaokan kayo, uminom muna na kayo ng tubig Hinga, oh, hinga, hinga Baka hinga. mamaya maglagay kayo dito eh, kasalanan ko pa yan, yun, alkohol oh, iniinom ni oh, Sir para Armand Parang may tama Oo, oh, oh. ano tama? May <laughs> tama tamang yan sa sagot bitu. Tama yung sa ka mo oh, oh. Parang may tamang <laughs> Alabas sagot Alabas mo dyan, Diretso ka ng ospital niyan Anyway, sa mga kasama po natin, mag-uusapan po natin, paraan kung saan po tayo pwede kapag lagak ng pera na makahang po sa atin ang isang ganito ganitong sitwasyon ano porsyento po ito minimum na ilalagak po natin ay approximately 5000 pesos equivalent po yan sa kasalukuyang rate of around uh, approximately about ne ano siya, eh. kasi tayo ang bibili ng piso eh hindi naman natin ipapalit yung pera natin to ano sa 7 so lalabas niyan Uh, approximately, mas mababa po yung pagbili natin ng piso. So, binag, nilagay ko na siya at 6.8. See? Tuto na ako doon. So, ngayon, ang ilalagak nyo is approximately around 700, uh, 8, 735 Hong Kong dollars. Okay. Diba? Uh, that's it, uh, that will give you an equivalent of around 5,000 pesos. Ngayon, yung mga katanungan dito ngayon na nakalagay. Uh, kung compound, siyempre, una sa isipan, limang taon. Oo. Five, bawa, five percent, bawat taon. Compounded interest siya. Ang tanong nung isa, paano kung may emergency po ako? Pwede bang i-withdraw? Pwede ko ba siyang i-withdraw? Yan yung unang katanungan. Oo. Uh, then, kung let's say, pwede ba akong, meron ba siyang maximum? na pwede ako maglaga. Kung meron akong, sabi nung, de, ito, ano, ano, lang sa akin, sa akin lang galing to. Kung meron ka, <laughs> kung meron ka 500,000 pesos, pwede ko ba siyang ilaga? don Doon. ba? Diba? So, ano ba yung advice mo? Ilaga ko ba siya in one whole as 500,000? O pwede ko siyang ilaga in small denominations? ba? Diba? Pwede rin yun. So, tingnan natin. Alamin natin, ang nakainom na po ng alkohol, Si Arman Bengo. <laughs> Take it away! Yes. And then nakakatuwa lang uh, binabanggit po ni Kuya Mike yung uh, uh, mga uh, DJ Jin yung mga komento nyo sa Facebook ba yun? Uh, sa Facebook yata. Mm. Mm -hmm. eh, kaya maganda tong platform na uh, social media. Ang ganda ng interaction mabilis. eh, no? eh natutuwa lang po ko dahil uh, nakikinig. Uh, uh -huh. Nakatuto kayo. Maraming salamat. Um yung mga un, yung nabitin tayo nabitin na uh, <laughs> tanong uh, compound ba kompletuhin ko po na po yung inaalok ng uh, ng uh, retail treasury bond una minimum po 5000 pesos kung mas mataas sa 5000 pesos dapat divisible by 5000 yun yun ang sinasabi ko eh oh. uh, hindi po pwedeng 7000 hindi po pwedeng uh 8985. Ay bawal butangin. Bawal po Sana butal. Kailangan simot yung... by 5000 pesos. Okay. So 5000 pesos, 10000 pesos, 35000 pesos, 145000 pesos. Yung isang tanong, ano pong maximum? Minimum pala 5000 and uh multiples of 5000 pesos. Anong maximum? wala pong nilagay na maximum amount. Meaning, meron kayong 3 bilyong piso. Pwede. Pwede nyo pong Oo po. Pero, tulad po, dito sa Pilipinas, uh, tulad po ng kahit anong transaksyon na lagpas ng 500,000 pesos, sinasubject po for AMLA, Anti-Money Laundering mm. Act, dito sa Pilipinas, okay. ng scrutiny hindi po sinasabing bawal, pero pag naglabas po kayo ng pera sa bangko o nagpapasok kayo ng pera sa bangko na 500,000 pesos and above, marami pong requisitos. Tinatanong anong trabaho nyo, saan galing ang pera nyo, uh, winidro nyo galing saan. Maraming, marami pong tanong. Hmm. Hindi po sa pinagbabawal, mas marami lang requisitos o requirements pag mas mataas sa 500,000 pesos ang transaction mo dito sa Philippine financial system. Pero yung tanong, may maximum amount ba? Eh kung pinwari po umaksyon kayo kagad ng Lunes, uh, sa Lunes August 29 pa lang mm -hmm. eh, hanggang September 2, eh ang daming tanong-tanong sa inyo. Uh, nagkaagrihan at nagkaayusan kayo ng usapan August 30 na. August 31, naipasok nyo na po yung 3 billion nyo kung ganong kalaking halaga. Unlike yung mas mababa sa 500,000, eh, kung bank transfer lang, eh magagawa nyo kagad in an instant na mm. what? makadal na, 5 minutes sa mga online banking, online uh, uh, transaction. No? So, wala pong maximum na nilatag. Kaya, unlimited po. Kaya nga kuya Mike DJ Jin, mm -hmm. alam nyo ba, yung mga bangko mismo, yung mga malalaking kumpanya dito, Ayala or... doon sila uh, naglalaga. Oo, nilalagay nila yung pera nila kasi retail, ibig sabihin, bawat individual at sino man na uh, sino man, tao, kumpanya, koop, samahan, basta kahit sino, pwedeng magpautang sa pamalaan. Yun nga lang dapat judicial entity. Ano po yung judicial entity? Yung meron kang pagkakilanlan. Individual na tao ka ba? Kumpanya ka ba? Na nakarehistro? Hmm. Hindi pwedeng halika, sama-sama tayo. Uh, uh, ano tayo? Samahang Bikulanan ng Hong Kong. Hmm. Pero wala namang kayong nakarehistrong asosasyon, hmm. samahan, hindi kayo makakalagap bilang yung samahan na sinasabi nyo. Hmm. Kailangan judicial entity. Judicial, judiciary judicial entity. And this Now, is, hindi restrictive ito to any form of nationality, ano? This is available uh, to anyone or only Filipino citizens? Only Filipinos Yo na Make that clear. Only kung Filipinos kayo po, po ay a passport holder of a different uh, country, hindi. Eh, exempted Opo. na ho kayo. Hindi kayo talaga kayo pa pwede. Pero kung yung inyong asawa uh, ay Philippine passport holder, pwede ho yun. Yes. Oo. Opo. So, OFW, basta Pilipino pa, Pilipino dito sa Pilipinas, lalo na pwede pong magpautang sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas, tawag RTBs or Retail Treasury Bond. Yung pinautang nyo po, doon lang muna ako sa minimum kasi hindi ko kaya yung mga billion-billion. No? Mm, mm, mm. Yung no? 5,000 pesos, hindi, sabihin ko na po yung totoo, yung personal money ko po, 10,000 piso. Ang interest po, 5,000 nilagay mo o 5 billion ang nilagay mo at natanggap, ang interest po, 5.75. 5.75%. 5.75. So, sa bawat 10,000, para madali pong makuenta, 575 pesos. 575 pesos. Ang interest na ibibigay sa inyo every... Uh, sa kada taon na 575, yun po ang interest kada taon pero pinipay out ko ya Mike, DJ Jin, mga takapakinig natin, every three months. Oh. So, ulitin ko po ah, linawin ko lang. Papautang mo yung 5,000 or 10,000 pesos in this example, 10,000 pesos. Pinapangako nila, isa sa uli nila after five years, yung 10,000 mo. Pero every year, bibigyan kanila ng 5.75% net net hindi siya subject to withholding tax. Kasi ang savings deposit, time deposit may withholding mm, tax. Ito mm. wala. Mm. Yung uh 5.75% ng 10,000 pesos, 575 po 'yun. So ibibigay yon. Every 3 months. Every 3 months bibigyan kanila ng 143.75. Every 3 months. Sa isang taon, 575 yun. Paano nila ibibigay sa inyo? Una po, sinasagot ko na, hindi po siya compounding. Hmm. Gusto man natin, hindi po siya compounding. So, kailangan yung mga sasali dito, simple lang ang requirement. Pilipino at may bank account. Kasi po yung every quarter... Doon na i-deposit. Ide doon po i-deposit. Ide hmm ng uh, ng uh, uh Bureau of Treasury, yung tresorero ng uh, Pilipinas. Okay. okay? So uh, hindi po siya nag-automatic compounding kasi binibigay nasa inyo eh. So kung gusto niyo po siyang magkaroon ng compounding effect, eh yung interest <coughs> ilagak nyo pa kung saan man. Correct. Mm. Kung okay? oh, na kumbaga, ang kasabihan nga do not put your eggs, eggs in, in one, one basket. basket diba? Yeoong Yun perdon. Yes, ano yes. So lumabas diyan, yeah. you you put it all together, yung 10,000 mo in the next 5 years at 575 per year. i times e times mo ngayon, times 5, lumalabas ng mga almost 2,800 plus. 'Di ba? Yun po yeah. yung malalabas yes. sa inyo. Tama ba? Did you get? Yeah. Okay, well, 2,875 galing ko pala magbata. Oo. Yes. Dapat pala nag nagma, <laughs> nag nag na kung Ngayon ko lang nalalaman 'yan eh. Arithmetic naman 'yan eh, 'di ba? Hindi 'yan division tsaka multiplication. Anyway, so multiplication 'yun lang, 'yun yung magiging ano mo? 'Yun yung magiging uh, ikanga yung kikitain mo doon sa 10,000. And of course, ulitin lang natin sure. ha, the higher the placement, the higher the yield, 'di ba? The higher na makukuha yung pabalik sa inyo. Ang wow. tanong dito ngayon, hmm. Kasi naka-lock naka-lock and load yung inyong sampung ano, sampo, di ba? Naka-lock and load ng five years. Eh, e, sakali! Uyuh, <laughs> emergency. Nagkaroon ng wow-wow-wow. Emergency. <laughs> baliktad Okay. Balik tanana, no? ano? Baliktan. Wow-wow! Ganun ba yun? Okay. Nagkaroon ng emergency. Si Miss De La Cruz ngayon, nangangailangan ng pera. Oh. Kasi ang nalagak niya is 50,000 pesos. Oh, eh, kailangan niya yung Kailangan 50. niya ngayon yung 50. Maaari ba niyang i-pull out yon? In the middle. In the middle of the five years. So, oh. sabihin natin, four, four years and Hindi, 11 mo months na. Hindi, sabihin mo na sa gitna na. two years and a half. Gusto niya ng two Two years and six months. Oh, oh, sige. Oh, sige, anong, anong sagot ni Mr. Benko? anytime pwede niyang i-terminate. Hindi po yung kontrata niyo dyan sa Hong Kong. I-terminate yung usapan nung nag-invest, nung nagpautang sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas. Ah, by the way, uh, bago niyo yung tanong na yun, uh, sagutin ko muna yung uh, tanong, paano ako sasali? Hmm. Yung 5,000 pesos ngayon, yun yung minimum, or dito sa example natin, 10,000 pesos, hindi nyo po dadalhin sa Malacanang yan. Uh, papautang nyo. Ito na, pinapautang kita, pamahalaan. O, oh, pupunta ka sa Banko Sentral. Hindi po. Lahat po ng Universal Commercial Banks kasama ang Government Bank, Land Bank at DBP, pwede yung kayong doon pumunta sa branch nila. Uh, paumanhin nyo po, hindi ko po na-confirm yung PNB at First Metro Investment Corp sa Worldwide sa Hong Kong. Um, pupunta kayo sa branch ng mga malalaking banko dito. Sabihin ko na yung yung mga alphabet soup, BDO, RCBC, BPI, mm. uh, EWB, East is Bank, uh, SB Security Bank. Lahat po 'yan accredited para tanggapin ang inyong papautang sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas hanggang September 2. Mm. Ngayon, pumasok po kayo ng September 2, umabot kayo sa deadline. September 2. Aba, isang linggo pa lang gusto nyo nang i-terminate? September 9. Pwede po, pwede. Mm. Pwede po. Okay. Ah, uh, i-terminate. Babalik po 'yung um uh, um uh, 5,000 pesos nyo. Uh, after some time. Uh, so walang so, ano to, walang wala silang penalty na kukunin. Um uh, meron pong service fee. Yun. Pag pumasok ka, walang service fee. Buo yun, 5,000. Okay. Oh. Eh, ginambala mo sila. O, <laughs> ginambala <laughs> hey, mo. Eh. Tapos ginulung... pa lang ng isang linggo, oh. dapat yung mga tao dun sa bangko, kung ano bangko kayo, kung saan yung kinuha, dun yung rin ibabalik. Kung saan hmm. kayo kumuha, dun ka rin babalik. Hindi ka papapuntay kung saan-saan. Kung saan kusaan mo kinuha, dun mo rin din ibabalik. Kung anong bangko, anong branch. Oh, pre-terminate mo. Okay. Hindi ka po, hindi kayo sasabihin, ah, nagpe-pre-terminate kayo, pumunta kayo sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Hindi po. Kung saan kayo kumuha, doon nyo rin po ibabalik. Okay? Hmm. Ngayon, nung binalik nyo na wala pang limang taon, eh may cost po yun. Uh, I think 1 or 2%, percent uh, hindi tataas ng 3% nung perang nilagat nyo. So, nakaka-discourage po mag Pero kung emergency, emergency, kailangan kailangan nyo, di ba? Pinasok nyo ng September 2, September 9, may kailangan biglang paggastosan nyo, life or death, eh, siguro tatanggapin nyo na yung 1 or 2% na service fee pag pinipre-terminate. Pero pag pumapasok at buong panahon na 5 years, wala pong service fee sa pagpasok at sa paglabas ng pera. Mm. So, net, net, po lahat yun. Are we talking about, in, in this manner, kung sakaling meron akong... Uh, pwede ko ba siyang, kunyari, let's say, yung 10,000 mo. Mm. No, yung pinag-usapan natin para mas madali siyang i-compute. Instead na naglagak ako ng 10,000, naglagak ako ng dalawang 5,000. Pwede ba 'yon? Pwede, pwede, ba siyang like two, tanggapin two, ganun? Two accounts. two accounts, no? Para pag nag, yes. 'di ba? Para pag kailangan ko dito, pwede ko siyang tanggalin pero meron pa rin akong safety na nakalagak doon na kumikita ng 5%, 5.75%. Yes. Sa akin pagkaalam po doon sa mga dating RTBs, retail Treasure bonds na inalok, isa lang yung pinaglagyan mo. Halimbawa, uh, 50,000 Ah, uh, de, sa example na lang natin ko yung may 10,000. Ten thousand. yung nilagay mo. Isang isang lagayan. Mm. Tapos kailangan mo mag pre-terminate. Pre-terminate mo yung five thousand. Pwede po yun. Ayun. Doon sa dati, ganun po ang kalakaran. Ayun. Hindi po yan, hindi oh. po yan every 5,000 meron kayong kasulatan. Oh, uh, parang certificate, di ba? Parang certificate, na, hindi oh, ganun yun. Wala na po ito. Okay. Tawag po dila, scriptless walang wala nang katibayan Yun. uh, yung uh, resibo na lang o bank transaction uh, nakalagay na po doon RTB 28 28 kasi ito ang ika-28 mula nung taong 2001 na umutang ang pamahalaan ng Republika ng Pilipinas sa kanyang mamamayan individual o kumpanya na mas mataas na interest na makukuha sa savings or time deposit ng mga bangko. Okay, Gracie, I hope that answers your question. Ano? Ulitin lang natin just to make it clear. Ang question dito is you have to be very clear na kung ano yung... Siguro you have to pre prepare yourself. Let's just assume. Kasi medyo mahirap yung 5,000 eh. Ay, yung 10,000. Let's just assume... I-times 10 natin yung 10,000. Naging 100,000 siya. Right? Papa, meron ka ngayon dapat na pag-iisip sakaling may dumating na uh, pangangailangan. pangangailangan. Magkano yes. ang kukunin mo dun sa 100,000? Mm -hmm. Alam mo 'yon, 'di ba? Kasi ito 'yung sinasabi ni This is where we call people to be more prepared mm -hmm. instead of panicking and getting everything. 'Di ba mahirap yun eh? 'Di ba? Kasi siyempre yes. iisipin mo rin na five years the long, along, the, along the way. So, yung 50,000, kung ilalaga ko siya, gusto ko kasi siya isama doon na pwede ganito kalaking pera. Kung ganitong kalaking pera, pwede ko ba siyang ilagay doon na 100,000? Tapos, ang ilalagay ko lang dyan, oh, sige, pag may emergency ako, 50 lang kukunin ko. And then, the 50 goes on. Nakikita niyo po yon, no? Para at least, meron po kayong safety net na kumikita pa rin kayo kahit na may dumaan sa inyong pagkakataon na hindi nyo na inaasahan. Mm. Diba, may nangyari sa pamilya O kinakailangan talaga ng emergency. Kailangan isipin natin po 'yun, 'di ba? Uh, para at least ready po tayo sa anumang pangyayari. Kasi mahirap po 'yung sasabihin na no, kagaya nito, na lang nyo 'di diba? You're always questioning na paano kung kukunin ko siya lahat? 'Yun laging nasa ano eh, inception ng mga tao eh. Kukunin ko na lang, kukunin ko na lang lahat siya without really thinking. Oh. Na kumikita na 'yung pera mo doon eh mmm, -mm. Pwede ko naman siya kunin yung ka, kay, ang kailangan ko lang. Di ba? Right. I mean. uh, kaya nga, Kuya Mike, uh, pinaumpisahan ko ang pag-ipon po ngayon, ang pag iinvest invest po ngayon, eh, bumibili ka ng kinabukasan. Kaya inumpisahan ko doon sa 20,000 a month na average na kailangan ng isang ordinaryong OFW family dito sa Pilipinas. So, uh, kung ganun po ang pananaw natin, Teka, meron na akong 200,000 ngayon. O, oh, kaya ng mabuhay ng pamilya ko na hindi ako nagtatrabaho, hindi ako nagre-remit ng uh, 10 buwan. O, oh, itong kikitain ko rito, ilang 20,000 ang pwede kong kitain dito, nakakabili na naman ako ng isang buwan. and a month and a month. Before you know it, you are wealthy dahil kaya mong mabuhay sa klase at halaga ng pamumuhay na pinili nyo dahil meron ka ng pondo para doon. Hindi po yung maglagay ako, uh, teka, uh, pag may emergency, eh kadalasan pa ang definition ng emergency, kulang. Anong ibig ko sabihin? Ano bang ibig sabihin po ng emergency? Uh, yung hindi mo inaasahan, yung biglaan, yun lang. Eh hindi mo inaasahan. Pagpuntay mo dyan sa worldwide, nag-sale. Oh, so, ay buti na lang may emergency panda ako. Hindi ko inaasahan to sale Biglaan to ah. So, mali eh, di ba? Kaya kumpletuhin nyo po. Kumpletuhin Emergency, life or death. Life or death. Kasi pag hindi mo nabili yung kailangan bilhin na para masalba ang buhay, meron kang pera doon Uh, kung saan man, uh, itong pinag-uusapan natin, retail, treasury, brand, eh talagang kunin mo, life or death eh. Hmm. Oh, hindi, hindi pa po. Diba? Kaya nga eh, sinasabi natin, eh. yung mga ganyan, subjective yan eh. <laughs> Decision mo kung ano yung pagay iyo bagay so, eh. Speaking diba? of life or death, my question po dito Sir Armand. Hmm. Kung nagpautang si Juan sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas at biglang na dedo paano Apo. at sino ang dapat mag-claim or kumuha ng pinaghiram 30 seconds uh, Una po, condolence Kung mamamatay hmm. Pangalawa, eh, yan po ay will be subjected to estate hmm. Estate uh, Kung sino yung legal na tagapagmana Hindi po yung pinakamalapit Na kabet So yung legal na tagapagmana uh, uh, Yun po uh, Binang pagdatapos Bago tayo po, po ng oras Alam niyo po, mahal natin lahat kayo Lalo ng mga migranteng manggagawa uh, hindi nyo man nasasabi, mahal nyo ang, ba, ang bansa natin. Ito po ang isang paraan para mapamahal lalo sa atin at natin ang ating bayan. Pautangin nyo ang pamahalaan ng Republika ng Pilipinas. Hindi po administrasyon sa Malacanang. Natutulungan na kayo, mas malaking potensyal nakita, nakakatulong pa tayo sa inang bayan. Yun, very good. Nicely said. Maraming salamat! Soraman, thank you. Thank Happy you, thank weekend. You. Happy weekend. We'll see you again next month. Ingat ingat. Berna yun. Berna. Berna. Lumabas na si Jose Marie Chan.